Mic test. Hindi ka na matakot.
Boss, boss. Boss. Tayo ka, ayan. Ano lang ganito sa tayo ka. Hindi pwede dyan luluwas. Dahil nagluluwas. Naglan ako sa'yo magkaroon sa speaker niya, dahil nagluluwas. Oh. Check, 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 check. Ako manggayan, uya. Ano yun? Check. Check. Pag naka, pag naka, pag napindot mo, di nagluluwas. Kita ka matatawang kaya. Mayo. Dahil sa iba mong papalanta. Si Duman yan. Check. Oh, wala. Mayo ka. Kung ano lang, si Jack na lang. Mayo ka dyan. Anong puro mo? Ano sa imong puro? Pihil. Eh, pihil mo. Di sa imong, sa imong. Ano pihil mo? Di sa imong saksakan mo siya. Ano, ano dyan? Yung in mo. Yung in mo, yung into. Ah, bibipihil. Bibipihil. Ay, ko. Mayo. Dito ka matatawang kaya. Dito ka matatawang kaya. Dito ka matatawan ni G. Mahanap ka ng kuhan mo. Dito maruluwas. Bawal, tatawag to. Nagtatanong sa probinsya ma. Eh, ini yung ang kaniya. Nagtatanong to maski ano. Nagtatanong sa iya. Ini lang sa ini. Sayang nga naman tanong pero sa tuya mayo de maluwas, de nagluluwas. Oh. Ano yan? Sa ko lalagang microphone nila. Oh, di ka na natin. Di ka natin. Kaya kami na doon, diba? Patulog ko sa'yo, no? Kita doon, ako gusto ko sana kita doon. RC, Jack, tapos BBP lang puro. Yan, kayo dumasak yan. RC, ka. Basta tayo lipat lang yan.
Sound check, sound check. Sound check, sound. Sound check. Sound check, sound check. Sound check. Sound check. Sound check, sound check, sound check. Sound check. Sound check, sound check, sound check.
Mic check. Mic check.
Maandam. Diyos, maray na hapon po sa inyong gabos. Sa hapon pong panahon, mandam na po kita, iluluwas na po ang sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Paluwas na po ang sa tuyang Divino Rostro. Viva el Divino Rostro! Viva el Divino Rostro! Viva el Divino Rostro! Kuraho po kita ni makusog. Viva el Divino Rostro! Viva el Divino Rostro! Yaon na po ang sa tuyang mahal na ina. Viva la Virgen! Viva la Virgen! Viva la Virgen! Iwagayway po niya to ang sa tuyang mga puting panyo. Kung mayo pong puting panyo, mas gaano pong pwede tang iwagayway. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Viva la Virgen! Kantaw niya to ang himno kina. Resuene vibrante el himno de amor que entona tu pueblo con grata emoción. Suene vibrante el himno de amor. ¡Viva el Divino Rostro! ¡Viva la Virgen!
Viva el Divino Rostro! Viva la Virgen! Siempre la reina de nuestra región, patrona del Hijo, de Madre de Dios. Siempre la reina de nuestra región. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Viva la Virgen! Naubukod ang ngayon ang extension. Dapat ang pagdara mo. Hindi imagine mag-aaral. Good afternoon, my dear brothers and sisters. We are now on the last day of the Novenary Masses in honor of our beloved Ina, Our Lady of Peña Francia. This day is intended as the day for the government leaders and employees with the theme, Youth Catalysts for Positive Changes in Our Society. Our Mass Presider is Director of the Holy Rosary Major Seminary, Reverend Father Joey Gonzaga, together with his concelebrants. Let us now sing the entrance hymn. Ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas. Ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas. Sapagkat nilingap na ng kanyang alipin, magpala na ang mga
sa ating tagapagligtas. Ng mga dakilang bagay ay nasa lupa langit ang pangalan ng Panginoon. Magpakailanman ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the communion of the Holy Spirit be with you all. And with your spirit. My dear brothers and sisters, we acknowledge our sins, and so prepare ourselves to celebrate the sacred mysteries. Altogether, I confess to Almighty God, to you, my brothers and sisters, that I have greatly sinned in my thoughts and in my words, what I have done, and what I have failed to do, through my fault, through my most grievous faults. Therefore, I ask the Blessed Mary, ever Virgin, all the angels and saints, and you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to life everlasting. Amen. Gloria in excelsis Deo. Nawayan sa asa, asing saraga ako'y mga Sa mga tawag na lamay-an, iyo ko mawikan, Pilipinas, nasa bakit, pinatong kawin, ikaw, pinakasalamat at ikaw, nalikan, nakulakot, nakulawayan, nagulang na
masamang makakaraan. Hanggang ang Yesu Kristo. Hanggang sa Kanya ating Let us pray. Grant, Lord God, that we, your servants, may rejoice in unfailing health of mind and body, and through the glorious intercession of the Blessed Mary, ever Virgin, may we be set free from present sorrow and come to enjoy eternal happiness. O Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. The prophet Isaiah is telling us in the reading that those who are walking in darkness will see a great light, for a Savior is born unto us, who has dominion over all. Let us now listen to first reading. A reading from the book of the prophet Isaiah. The people who walked in darkness have seen a great light. Upon those who dwell in the land of gloom, a light has shone. You have brought them abundant joy and great rejoicing, as they rejoice before you as at the harvest, as the people make merry when dividing spoils. For the yoke that burdened them, the pole on their shoulder, and the rod on their taskmaster, you have smashed, as on the day of Midian. For every boot that tramped in battle, every cloak rolled in blood, will be burned as fuel for flames. For a child is born to us, a son is given us. Upon his shoulder dominion rests. They name him Wonder Counselor, God Hero, Father forever, Prince of Peace. His dominion is vast and forever peaceful. From David's throne and over his kingdom, which he confirms and sustains by judgment and justice, both now and forever. The zeal of the Lord of hosts will do this. The word of the Lord. Thanks be to God.
Yes,